Sige siya pangingit, guys. Get the mission reward. Siya na yung principal. Get the mission reward. Dagang kung mission na niya sa iyawa ka ba? No, nangiisip na. Nari din ang principal. Ikaw daw, sir. Pero na yun na zombie, guys. Wala din siya. Wala sa kaya. Wala sa. Wait lang. Masangat na yung zombie na injection. Tama. Guys, ako'y nakita diri injection. Anti-zombie. Mamantay zombie. Okay. Wait lang, ma'am. Alang anti-zombie. It's the recovery. Is that the zombie? Wait lang. Na ako'y nakita diri ba? Na ako'y nakita diri. Tara, anti-zombie. Kabang, kurang kita mag-inject kung diuretic. Sakit dito. Inject kung diuretic.